Sa mahiwagang burnay mula sa mahiwagang burnay Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Zoltrac, tambalanista since 2009. Alam niyo po, hindi lang kayo basta programa para sa akin. Kayo po ang naging kasama ko sa mga tahimik na gabi ng pag-aaral, sa mga biyahe pa uwi habang pagod na pagod, at sa mga panahong gusto ko nang sumuko pero kailangan ko pang lumaban. Sumulat po ako para ibahagi ang buong paglalakbay ko. Mula sa pagdududa, takot at kabiguan, hanggang sa pinakahihintay kong tagumpay. Buong buhay ko, average student po ako. Hindi ako nagkakamedalya. Pangarap lang ang meron ako. Kaya nang matapos ko ang BS Biology noong 2018, dineretso ko na ng med school. Hindi naman kami mayaman pero naitaguyod ako ng mga magulang ko. May mga kamag-anak din na sumuporta at nagdasal. Ako kasi ang kauna-unahang doktor sa pamilya namin. Isang mabigat na pangarap pero buong puso kong niyakap. Gaya ng maraming kwento, hindi naging madali ang lahat. Bumagsak po ako sa final exam kaya hindi ako nakagraduate. Pero hindi ako sumuko. Matapos ang ilang buwan ng refresher program, nakagraduate din ako noong November 2023. Natapos ko na din po ang hospital internship noong February 2024. Kaso, bumagsak ulit sa board exam. Kahit durog na durog, pinili kong magpatuloy. Nag-take ako ulit ng board exam noong October 2024, pero bumagsak pa din ako. Pero kumapit pa din ako sa pangarap ko. I took again the board exam nung sumunod na taon. Paglabas ng resulta, bagsak pa rin. Dahil 3 beses na akong bumagsak sa board exam, kinailangan ko pong mag-refresher program ng 10 buwan. 10 buwan ng paghihintay, 10 buwan ng pagbangon, 10 buwan ng tahimik na pakikipaglaban. Pero sa loob ng 10 buwan na yon, unti-unti kong natutunan na hindi pala nasusukat ang halaga ko sa bilis ng tagumpay, kung hindi sa tibay ng loob ko sa bawat pagkatalo. Sa ika-4 na pagkakataon, sumabak ako sa board exam noong nakaraang buwan. Sa pagkakataong yon, wala na akong hinihiling na kahit ano. Actually, hindi ko na nga ipinagdasal na pumasa ako. Sabi ko kay Lord, bahala na siya. Ginawa ko naman na lahat na makakaya ko kaya I surrendered everything to Him. Ang panalangin ko na lang, matanggap ko ng maluwag sa dibdib kung ano man ang ibibigay niya. Hindi ko malilimutan ang araw at oras. April 8, 2026. 7:35 ng gabi. Hindi ako humihinga habang tinitingnan ko ang listahan ng mga pumasa sa board exam. Hindi ako makapaniwala nang makita ko ang pangalan ko sa listahan. Sa wakas, pagkatapos ng lahat ng luha, pagod, puyat at dasal, doktor na po ako. Napahugulgol ako kasi natupad na ang pangarap ko at ng pamilya ko. Hindi man sa oras ko, pero sa oras niya.
Totoo nga po ang nakasulat sa Isaiah 60:22. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Sa lahat ng nakikinig ngayon na dumadaan sa parehong laban, sa mga nadapa, nabigo, at nawalan ng pag-asa, gusto ko lang pong sabihin na hindi po kayo nahuhuli. Hindi po kayo kulelat at hindi po kayo failure. Baka hindi pa lang talaga ito ang oras. Kapag dumating ang tamang panahon, mas magiging matamis ang tagumpay nyo dahil alam nyong pinaghirapan nyo ito ng todo. Tambalang kumikinang maraming salamat po sa pagiging malaking bahagi ng journey ko. Sa bawat tawa at sa bawat kwento, pinaramdam nyo sa akin na hindi ako nag-iisa. Salamat kasi kayo ang lagi kong pahinga sa gitna ng laban. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Dr. Zoltrak. Alam mo, Jeg, hanapin ko lang yung message niya sa akin Nung time na to na pumasa siya, di naman, kasi alam mo na, pag doktor, friendly na natin yan. May feeling ako na kung isa sa mga una niyang sinabihan. Kasi hindi ko makakalimutan yung kanyang yung kanyang message, which was, ang sabi niya, isa na namang doktor ang napag-graduate ng Tambalan. Yan. So nung nag-meet tayo Zoltrak doon sa sa Vermosa, hindi ka pa siya doktor doktor noon. Oh, praise God. Correct. Tapos ngayon, isa na siyang doktor. Ay, Dr. Zoltrak. Dr. Zoltrak. Siya yun yung kanyang yun yung kanyang code name sa na ginagamit sa kanyang dito sa socials kapag ka nagko-comment siya. Ang pangalan niya sa IG is Erwin Dairit. Ayan. Sabi niya, sabi niya pa shoutout naman po sa radio. May another doktor na naman po kayo na Tambalanista. Wow. Diba? Part po kayo ng aking journey. Yay! Congratulations to you. We're so happy for you, Dr. Zoltrak. Correct. Salamat ng marami. Naway, alam mo, we are so happy that you are already a doctor, pero sana magkita tayo. Hindi dahil pasyente kami ni Diego Bandido, kundi tayo ay magse-celebrate! Alam mo, mayroon din talaga siyang DNA ng Tambalan Since the DNA of Chris Super, Nicole Liala, at Kumikinang Tambalan, ulo, di ba? Oo. Makikita mo yung struggle na hindi tumigil. Like ako, personally, sa akin, bago ako makapasok sa radyo, 3 beses din po akong nag-try at the same. Hindi hindi nag-give up. Kay Nicole, ilang beses yung mga heartbreaks. Hindi diba? po 3 yung akin. Kung contest din lang bilang bida-bida ako, mga 3,602. Hindi siya tumigil magmahal. Gora lang. Pagkatapos ng breakup, niloko, bangon ulit. Correct. Nagmahal ulit. Tama. Hanggang finally, natagpuan ko na kung sino talaga yung nararapat para sa akin. Yung taong nakasabay ng saltik ko sa utak, di ba? We never give up. At yun yung kwento ni Zoltrak. At ang maganda, Zoltrak, is that isang lesson na makukuha natin dito, there are people who will help you along the way. Talagang you can't do things alone. Tama. Lagi po natin tatandaan ito. Ano man po ang pagsubok, kahit walang pagsubok, 'di ba? There is joy in sharing it with other people, 'di ba? Hindi ka babiyahe na mag-isa. 'Di ba? Tingnan mo kung paano siya inilaban ng kanyang mga magulang, inilaban ng mga kamag-anak, 'di ba? Kasi syempre ito yung magiging doktor natin, 'di ba? At siya mismo na kung paano siya lumaban sa gitna ng iba't ibang klase ng failure. Laban lang, kapit lang, Well, 'di ba? that's a very familiar story yan sa mga hindi na-give up. Kita mo yung mga big time, di ba? Correct. Yung mga, sa simula, yung SM. Yan, di ba lahat naman Kenny po ng Rogers, correct, KFC, Alibaba. yan, di ba lahat naman po ng may magagandang kwento. Ito lagi ko tong sinasabi. Lahat po ng mga ini-invite
bilang speaker, bilang commencement speaker, bilang inspirational speaker. Wala namang pumiski isa dyan na ipinanganak po silang successful na. Tama. 'Di ba? Kaya naman sila kinukuha kasi maganda po yung kanilang kwento. Yes, Na dun sa kwento na yon, na dun sa pagsubok, doon sa matindacious to the maximum levelacious na paglaban sa gitna ng mga paghihirap, nakaahon. Correct. 'Di ba? Ayan. And you are one of those Dr. Zoltra. Tama. Taray! Dr. Zol. Dr. Zolly. Doc Zol. Wow. Klinos. Yung nalaman na doktor. Nung nalaman doktor, naging close, nakakaloka. At gustong-gusto ko din yung sinabi niya tungkol sa kanya-kanya po tayo ng timeline. Yan. If we always compare ourselves to the timeline of other people, 'di ba? We will be disappointed at madidiskaril talaga tayo. Oras niya yun panahon niya yun. Moment niya yun. Diba? You will have your moment. Kaya favorite biblical verse ko talaga yung Isaiah 60:22 When the time is right, I the Lord will make it happen. Kasi si Lord yung nakakalam kung kailan ka ready tama. sa blessing na yan. Yes. Diba? Halimbawa, dinadasal mo, love life. Pero alam niya, napaka-immature mo pa. Hindi pa handa yung puso mo. O kaya career sa ganito, pero alam niyang 'di ba? Manalo sa ganito, 'di ba? Pero alam ni Lord ang iyong puso na hindi pa handa, baka yumabang ka diyan. Baka ito pa na dahilan kung bakit lumagapak ka ng maaga, 'di ba? Pero alam mo yung parang habang pinapakinggan ko yung kwento ni Zoltrak, parang nabalikan ko yung younger self ko na Ay, ang layo naman ang binalikan mo. sobrang layo. Kailan tong younger self na ito na binalikan mo? Yun yung naghahanap ka din ng trabaho na gustong-gusto mo. Parang hindi siya, magkaiba kasi yung perspective na gustong-gusto mo lang yung isang bagay. Pero alam mo, iba din yung perspective na I know I have it within me. Kaya ilalaban ko to. May mga ganong eksena sa tumatakbo sa utak mo. Meron lang talaga, ilaban ko to kasi gusto ko to. Pero meron din talaga na, meron ako, I have it in me, kaya ipupush ko talaga to. Correct. And then, gagawin ni Lord is that, kung kailan panahon na, pag hinog na, sa paghinog ka na, yun yung mas masarap. Kasi mas masarap na yung kwento. May kwentong kaakibat dito. Kaya ako ramdam na ramdam ko yung journey ni Zoltrak. Sabi na ko, push ng push ng push. Hindi siya nakapasa, bagsak. Laban pa rin, bagsak, laban pa rin, bagsak. Sinubukan, 'di ba? Although may mga tao talagang kahit lumaban sila ng lumaban para sa isang karera, for example, isang career, let's say, hindi talaga sila meant doon. Kasi hindi talaga sila doon. Depende kasi. Iba-iba talaga yan Depende ko siguro sa motivation, nilalaban to dahil gusto para sa pamilya. Iba din kasi yung alam mo na meron kang ibubuga sa pinapasok mong na career. Tama, 'di ba? So nandun lahat yung qualities ni Zoltrak na never giving up, ipupush ko pa rin, ilalabang ko pa rin, 'di ba? Na kahit matindacious to the maximum levelacious ang paghihirap, go push pa rin. And with God, 'di ba? Sabi nga, just do your best and God will do the rest. Yes. Siya na din ang bahala. Tingnan mo yung huling prayer niya, hindi na nga siya nagpray na pumas. Ang sinabi na lang niya, Lord, I surrender. So kung ano na lang ang iyong will, then thy will be done. Yun nga, miracle happens when you surrender Correct. to God everything. Totoo yun. Diba? Kapag hindi ka na nag-try to take control, if you just allow the Lord to let go and let God. Yes. Diba? That's when the breakthrough happens and that's when the miracle happens. Sabi ko nga, dyan din pumapasok yung wisdom Kasi unang-una, diba, pag may problema tayo, gagawa natin ng paraan. And then, Solution on our own terms. Pag bumagsak, we pray. So, pag binaliktad mo yung process na yun, you pray first, tapos surrender mo kay Lord. Hindi siya masakit pag, hindi talaga binigay ni Lord. Hindi siya masakit sa puso di ba? Kasi binigay mo na Sabi nga, that's the wisdom, di ba? Yun naman daw talaga parang ibigay mo kay Lord, tas dahil prinay mo na, dapat siya na bahala. Yes, Kalma ka na lang. Correct. Although, syempre, as human beings, Yes. gusto natin, kaya nga diba tingnan mo, Jegs, bakit gusto natin ng mga horoscope o gusto nating malaman yung future? Bakit? Kasi gusto natin ng control Gusto natin na alam natin kung anong gagawin. Ganyan. Kaya hindi madali yung pagka dinasal mo kay Lord, yung ile-let go mo na talaga, ile-let God, it will take a lot of mga pagsubok, it will take practice bago mo ma-achieve yan. Hindi talaga siya madali. Pero, yun talaga sana ang dapat. Correct. Diba? Na kapag dinasal na po natin siya, ang dinasalan po natin mga kabisyo, tandaan niyo po
Eto, I'm so invested dun sa pag-travel ng mga astronauts sa buwan. Invested ako, ang dami ko nire-repost ng mga nila, ng mga magagandang mga dinaanan nila, 'di ba? Tapos how beautiful the earth is and the moon, 'di ba? And yung ganon. So, isipin mo na lang na yung Diyos na dinadasalan mo ay yung Diyos na gumawa. Ang nakita More lang nun bigger, ha. diba? Diba? Bigger. Isipin mo ha, ang isa sa mga natutunan ng mga astronauts, nakausap ko sila the other day. Ay. Chares. Nag-FaceTime kami. Nag-report sa'yo? Nag-report. Nicole, kwento mo naman kwento mo naman sa Love Radio, Nicole, please. Isa sa mga parang mga na-capture ko na realizations nila is how small the Earth is. Yes. Sobrang laki ng solar system na parang ang liit-liit lang pala ng Earth. And isipin mo kung sino yung gumawa ng maliit na Earth na para sa atin napakalaki. And then ng buwan. And then ng solar system. Correct. And then ng mga planeta na may sariling mga buwan. 'Di ba? And then yung mga ibang galaxies na hindi na natin mapupuntahan. Ayan. So yun po yung Diyos na pagdadasalan natin. Hindi mo maipapasok sa utak mo na paano niya to nagawa. Correct. Kaya kung minsan, pag nagbigay tayo kay Lord, surrender kay Lord, hayaan mo na siya. Hindi mo talaga maiintindihan yan. Hindi. Kasi sabi niya nga, my ways is different from your ways, 'di ba? Oo. Kaya nga tayo tao at kaya nga siya Diyos eh. Oo. So, yun yung sana na ma-achieve natin Oo. na prayer life or faith Oh. na. But it's a process. Oo, tandaan correct. natin, ha? Kaya nga yung Nung sinasabi mga ko na bata-bata sana. kami, Hindi ako hanggang ngayon eh. Hanggang ngayon, super tanong pa rin ako kay Lord eh. Kaya nga, ang sinasabi ko, ito po yung sana. Aha. Ito po yung hopefully ma-achieve natin na dumating na tayo sa stage na pag dinasal na natin, petics na tayo. Kasi Aha. literal na, bahala na si Lord. Oo. Alam na niya ang kanyang ginagawa. At Correct. dahil alam niya ang kanyang ginagawa, hindi ako mapapariwara. Tama. Diba? Itong mga ganitong klase mga usapan deserves a seat in the podcast. Tama. Yan, diba? Oo. Napakaganda ng kwento mo, Dr. Zoltrak. Ayan. We are happy that we are part of your journey, Correct. but always to God be the glory. Yan, Sa Kanya naman din talaga. Laging kay Lord yan. Balik so sa amazing, Panginoon. di ba? Nakakatuwa naman. Oo. Na kailan tayo magse-celebrate? Kaya nga, Doc. Ano na? Ano na? Hindi naman kami naniniwala na nag-succeed ka na. Chares. Doc, paramdam, Doc. Dok, ano na? Bakit parang wala ka sa live? Oo. O kung kailan na kwento yung kwento mo. Pero again, congratulations. At hindi lang sa'yo, Dr. Zoldrak, sa lahat ng mga iba na finally napasa na nila. Ano mang test yan. Correct. Whether it's a test ng lisensya, Oo. pati pregnancy test na Yeah. finally napasa mo. Pagkatapos na maraming buwan o taon of waiting. Tama. Diba? Congratulations. Tuloy natin ang kwentuhang ito. Ako po si Diego At Bandido. ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!